What's up mga sangkay? Pag-usapan po natin itong isang sikreto na inilantad ni PBBM tungkol sa kanyang pagiging isang kalihim ng Department of Agriculture. Nako, ito na mga sangkay, mas maiintindihan nyo dito kung bakit siya ang umupo doon. Pangalawa, itong kadiwa mga sangkay, mayroon din po siyang mahalagang announcement na sinabi niya po mismo sa ating ipapalabas ngayong content. Okay? Pero bago tayo magpatuloy mga sangkay at magkalabasan tayo ng kung anumang sikreto na nilabas si PBBM, i-like niyo po ang ating video. Like niyo po mismo ito para po makita ng mga kababayan natin, makita ng mga Pilipino kung ano nga ba itong impormasyon na inilatag natin. Okay, mapanood din po nila. Okay, so ito na. Kung na-like mo na ang ating video, umpisahan na po natin ito. Tara! So, eto, mga sangkay. Si PBBM, mayroon pong isiniwala tungkol po sa kanyang pagiging kalihim or sekretary ng Department of Agriculture. Ayan, sa kanyang vlog, mga sangkay, sa part, dito ng part, mga sangkay, isiniwalat niya dito ang mahalagang impormasyon. Pero, bago yan, mga sangkay, eto. Gusto kong makita niyo to. Yung pangarap ni PBBM na karaang Asia Pacific Economic Cooperation or APEC, mayroon po siyang ibinanggit po dito. Okay? Sabi po niya, hindi ko alam kung nabalitaan niyo pero tinanong ako minsan. Ang tanong sa akin, ano ba talaga ang pangarap mo para sa Pilipinas? Wika ko sa kanila, simple lang naman, wala nang magugutom na Pilipino. Kapag nakamit natin iyon, ay sigurado masasabi natin na nagawa na namin ang aming trabaho. Naalala ko itong sinabi niya mga sangkay, way back 2015, if I'm not mistaken, ewan ko kung nagkakamali ako, tumama ba talaga ako? Basta mayroon video noon, dati nagbablog pa po ako noon sa Facebook lang. Yung mga naggumagawa ng article, nagpo-post-post doon, doon kasi ako unang nakilala, mga sangkay. Ngayon, mayroon po siya isang clip doon na ginawan ko ng, ginawan ko ng video. Kinuha ko yung clip. So, sabi po niya, my vision is very simple. Ayun na, yung nilatag niya po dito na wala nang mga Pilipinong magugutom. Lahat nakakapag-aral na. Tapos sinabi pa po niya doon na, my vision is very simple. At dito nabanggit niya is, parang a perfect Philippines, something like that, mga sangkay na word. Well, titingnan po natin sa kanyang administrasyon kung magagawa niya itong sinasabi niyang wala nang magugutom na Pilipino. Okay? And I'm praying na maging matagumpay ang ating presidente. No? Dahil siya ang nakaupo, wala naman po tayong choice kundi panalangin po talaga siya na maging matagumpay ito. Dahil kung hindi siya magiging matagumpay, damay-damay tayo dyan. Pati ako, kayo, tayong lahat mga sangkay, damay ang buong bansa. Dahil siya po yung nagda-drive, kumbaga siya yung driver ng ating sinasakyang bansa. So ito yung may isiniwalat ang ating presidente. Ito, panoorin po natin. Kasi marahil may iba sa atin nagtatanong, bakit siya yung umupo sa Department of Agriculture? Pwede namang may i-appoint siyang iba para mapukusan niya rin yung iba. Diba? Ito yung sagot. Kaya upang mabawasan ang epekto ng krisis at inflation ngayong Kapaskuhan, ay inilunsad namin ang programang Kadiwa ng Pasko. Okay. Ito ang unang sikreto, mga sangkay na isiniwalat niya, ay para maiwasan daw po yung, yung inflation, yan, global inflation surge, at food, panoorin nyo na nga lang para mas maintindihan natin. Ang epekto ng krisis at Krisis. Krisis sa pagkain, krisis sa kung ano-anong, nako, mga sangkay, actually buong mundo ang nakakaranas na ito. Hindi lamang po tayo.
Tapos ito, inflation. Inflation. Kapaskuhan ay inilunsad namin ang programang Kadiwa ng Pasko. Yung krisis ng kahirapan at inflation, para maiwasan yan, mga sangkay, sabi ni PBBM, inilunsad ang alin? Kadiwa ng Pasko. Ito ay aking ginawa bilang Secretary of Agriculture. Ayan na. Ginawa niya daw bilang Secretary ng Agriculture. Tapos dito na siya po mayroong sinabi kung bakit nga ba siya umupo bilang kalihim ng agrikultura. Kaya naman ako nag-Secretary of Agriculture. Kaya daw siya nag-Secretary of Agriculture. Bakit kaya? Dito na kanyang isiniwalat. Para magawa ko itong mga bagay-bagay na ito. Para magawa ang mga bagay-bagay na ito. Kagaya ng ano? Itong Kadiwa ng Pasko. Di ba nga ito po yung ano? Brand po ito ng mga Marcos itong ano? Kadiwa, mga sangkay, para po sa inyong kaalaman. Sila po talaga yung nag-umpisa noon. Mula nung nagkaroon ng, ano ba tawag dito? Pagkakaroon ng partnership ang Pilipinas at Amerika hanggang sa naipagpatuloy po ng administrasyon ni Ferdinand Marcos. At ngayon, mga sangkay, eto na. Ibinabalik na po ng ating pamahalaan. Muli. Going national yung mga magagandang... Ayan. Kaya daw siya nagsekretary. Ito na. Ito. Panoorin na lang natin. Culture, para magawa ko itong mga bagay-bagay na ito, going national yung mga magagandang project. Correct. Alam nyo, hindi madali kasi na gawin ang mga bagay na to kahit pa sabihin na natin may nakaupong kalihim sa Department of Agriculture. Kasi nga po, may mga nakakabangga sila dyan. Sa madaling sabi, hindi po nila nagagawa yung mga proyekto na gusto nila dahil nga po may mga humaharang. Subalit dito, kay PBBM, papaano mo haharangin yung presidente ng Pilipinas na isa rin pong sekretary ng Department of Agriculture. Hindi, baka kinutongan ka. Asahan po ninyo. Ito ang maganda. Mga sangkay, siniwalat na niya po niya na kaya siya umupo bilang kalihim ng Departamento ng Agrikultura ay para po magawa ang malalaking proyekto na kagaya po nito na Kadiwa ng Pasko, para wala pong lusot. Talagang magagawa ang proyekto. Tapos ito, mga sangkay, ang kanyang pasabog tungkol sa Kadiwa. Nasa susunod ng mga... Sabi po niya, abangan daw po natin. Nasa susunod ng mga linggo ay magsusulputan na. Magsusulputan na ang alin? Parang kabuti. Parang kabuti ang alin? Ang mga Kadiwa ng Pasko Caravan. Ang mga Kadiwa ng Pasko Caravan. Ibig sabihin, hindi lamang po ito sa Metro Manila, kundi sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Sabi po niya, magsusulputan. Asahan niyo na sa mga susunod na mga araw, okay? Sa mga susunod na araw, o linggo, hindi na mga linggo siguro, mga susunod na araw na lamang, maglalabasan na po na parang mga kabuti itong Kadiwa ng Pasko store sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Lalo na sa mga komunidad na higit na nangangailangan. Ayan. Yan po. Ang Kadiwa ay nagdadala lamang ng mas mura na bilihin para sa taong bayan. Ayun. Ito na, pag-usapan po natin ito kamakailan lamang. Nagiging mas mura dahil ang pamahalaan, magbibili ng bigas, kinukuha sa NFA, hindi kumikita ang NFA. Kung ano yung pinambili nila, ganun din ang presyo. Kaya na yung nakita ninyo yung bigas, 25 pesos. Grabe, no? 25 pesos! Malapit na po tayo sa 20 pesos. Palapit na tayo doon sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero dahan-dahan lang. Diba? Dahan-dahan lang. Sa kabila ng anumang hamon ng panahon, basta at nagkakabayanihan, wala pong makakapigil sa ating mga Pilipino. Tuloy-tuloy ang pagmamahal. Ngayon, mga sangkay, ano po ang inyong komento tungkol po dito sa sinabi ni PBBM
na kaya siya umupo bilang secretary ng Department of Agriculture ay para pumagawa ang kagaya po nitong proyekto na kadiwa ng Pasko na wala pong makakahadlang. Okay? Marami pang gagawin si PBBM sa usaping agrikultura. And I'm hoping na yung food security natin sa ating bansa ay talagang ma-implement at hindi po tayo madamay sa gutom na nangyayari po kagaya ng ibang mga bansa. So marami salamat po sa inyong panunood. Mag-iwan ng komento sa ibaba at pag-usapan po natin ang tungkol sa ating topic ngayon. This is me once again, Sangkay Janjan. Lagi niyo pong tatandaan that Jesus loves you. God bless everyone.